Nakastand sila sa stage. May hawak na award. May certificate. May medal. Yung tao sa audience, naga-applaud. Yung magulang, proud. Yung mga kakilala, nag-congratulate. At sila, nag-smile. Nag-thank you, nag-wave. Pero sa loob, walang nararamdaman. O mas worse, takot. Takot na baka next time hindi na ganito. Baka next time hindi perfect. Baka next time disappointed sila. Napansin mo na ba yung mga taong yan? Yung laging top, laging award, laging may achievement na shine share ng family. Yung sinasabi ng magulang, anak ko, honor student yan. Matalino yan. Magaling yan. At sa surface, perfect. Walang problema. Success after success. Lahat ng boxes na check. Lahat ng expectations na meet. Pero sa loob nila, may sugat na hindi makita. May pain na hindi nila pwedeng sabihin. Kasi paano mo sasabihin na nahihirapan ka when everyone sees you as the one who has it all together? Paano mo aaminin na pagod ka when everyone expects you to keep going? Paano mo i-reveal na may cracks ka when your whole identity is being perfect? Kasi yan ang reality ng perfect child. Hindi sila perfect kasi they want to be. Perfect sila kasi they have to be. Kasi yun ang role na binigay sa kanila. Yun ang expectation. Yun ang identity na kailangan nilang i-maintain. At nagsimula yan ng maaga. Nung first time na nag-achieve sila ng something, nung una nilang nakita yung look ng pride sa mata ng magulang, nung una nilang narinig yung ang galing naman ni name, ikaw talaga anak, at nag-register yun sa kanila. Nag-register na when I achieve, I get love. When I perform well, I get approval. When I'm perfect, I matter. At dala nila yan habang lumalaki. Kaya ang ginawa nila, nag-achieve pa more, nag-excel pa more, para ma-maintain yung love, para ma-ensure na hindi mawawala yung approval. Pero dahan-dahan, ang achievement naging condition. Ang love naging conditional. Hindi na, I love you because you're my child. Naging, I'm proud of you because of what you accomplished. At ramdam nila yan. Ramdam nilang ang worth nila tied sa performance nila. Ramdam nilang kapag nag-fail sila, hindi lang yung achievement ang mawawala. Yung value nila as a person, mawawala din. Kaya ang ginawa nila, nag-perform constantly, consistently, kasi ang alternative, unthinkable. At sa Filipino culture, mas malala pa yan. Kasi sa Filipino families, ang achievement ng bata, hindi lang personal. Yan ay family honor. Yan ay proof na successful yung pamilya. Yan ay bragging rights sa mga kamag-anak. Anak ko yan, graduate with honors. Anak ko yan, may magandang trabaho sa abroad. Anak ko yan, successful. At ang pressure nun, hindi joke. Kasi hindi ka lang nag-perfect para sa sarili mo. Nag-perfect ka para sa buong pamilya. Para sa pride ng magulang. Para sa bragging rights ng mga kapatid. Para sa validation ng buong extended family. At ang weight nun sa shoulders nila, heavy. Pero hindi nila pwedeng ipakita. Kasi perfect children don't complain. Perfect children don't struggle. Perfect children just deliver. Pero heto ang totoo. Beneath that perfect facade, exhausted sila. Anxious. Burned out. Kasi ang perfectionism na yan, hindi healthy ambition. Yan ay fear-driven. Driven by the fear na kapag nag-fail ka, mawawala yung love, mawawala yung approval, mawawala yung identity mo as the good child. May term ang psychology para dito. Yung pattern na yan ng tying your self-worth to achievement. They call it conditional self-esteem. Ibig sabihin ang tingin mo sa sarili mo nakadepende sa external measures ng success. Kapag successful ka, okay ka. Kapag nag-fail ka, worthless ka. At ang cycle na yan, destructive.
Kasi no matter how much you achieve, hindi enough. Kasi ang validation galing sa labas, hindi galing sa loob. Kaya temporary lang. Kaya kailangan mo pang mag-achieve ulit at ulit at ulit. At ang irony, yung mga taong yan, kahit gaano karaming awards, kahit gaano karaming achievements, hindi nila nafe-feel na deserve nila. Hindi nila nafe-feel na enough sila. Kasi deep inside, alam nila. Alam nila na ang version na nakikita ng tao, hindi totoo. Ang version na yan, curated, polished, perfect. Pero ang totoo nilang version, yung may doubts, may fears, may imperfections, naka-hide. At lonely yun. Kasi kahit ang dami nilang tao na proud sa kanila, walang tao na nakakaalam ng totoo nilang struggle. Walang tao na nakakasi ng hidden wound. Kasi paano nila aaminin? Paano nila sasabihin sa magulang na, "Ma, pa, pagod na ako. Hindi ko na kaya." When ang image nila sa'yo, strong, capable, perfect. Paano nila sasabihin sa mga kaibigan na nahihirapan din ako when ang role nila sa grupo, yung reliable one, yung model, yung inspiration. Kaya ang ginagawa nila, patuloy na nagpa-perform, patuloy na nagpa-perfect, kahit sa loob, nag-crumble na. At ang scariest part, pag nag-break na sila, pag nag-fail finally, ang nafe-feel nila, hindi relief, hindi finally tapos na. Ang nafe-feel nila, shame, guilt, fear na baka nga totoo. Baka nga hindi sila enough without the achievements. Pero yan ang lie na kailangan nilang i-unlearn. Kasi ang totoo, ang worth nila, hindi tied sa awards, hindi tied sa grades, hindi tied sa achievements. Ang worth nila, inherent. Nandun na yan even before the first award. Nandun na yan even before the first achievement. Nandun na yan simply because they exist. Pero mahirap paniwalaan yun pag ang buong buhay mo, nag-receive ka ng message na conditional ang love. Pag ang buong buhay mo, nag-receive ka ng praise only when you perform. Pag ang buong buhay mo, ang identity mo, nakabuild sa pagiging perfect. Kasi pag tanggalin mo yun, sino ka na? At yan ang takot. Yung takot na without the perfection, wala ka na. Worthless ka na. Hindi ka na mahal. Pero hindi yun totoo. Yan lang yung narrative na na-build through years ng conditional love, through years ng measuring worth by achievement. Pero ang tunay na love, unconditional yan. Ang tunay na worth, hindi yan based sa performance at deserve ng perfect child na marinig yan. Deserve nilang malaman na pwede silang mag-fail, pwede silang mag-struggle, pwede silang maging imperfect, at mahal pa rin sila. Kaya ito, kung ikaw yung taong perfect child, kung ikaw yung laging expected na mag-deliver, kung ikaw yung naka-shoulder ng family expectations, marinig mo to. Pagod ka na. At okay lang aminin yun. Hindi mo kailangang maging perfect para ma-deserve ang love. Hindi mo kailangang mag-achieve para ma-deserve ang respect. Hindi mo kailangang mag-perform para ma-deserve ang space sa pamilya. Deserve mo ng love simply because ikaw ay ikaw. Hindi dahil sa awards mo. Hindi dahil sa achievements mo. Hindi dahil sa performance mo. Kundi dahil ikaw ay tao. At ang tao, deserving ng unconditional love. At alam ko, mahirap paniwalaan yan. Kasi ang years ng conditioning, malakas. Ang years ng achieve to be loved, deeply ingrained na. Pero sana, slowly, unlearn mo yan. Slowly tanggapin mo na pwede kang mag-rest. Pwede kang mag-fail. Pwede kang maging imperfect. At yung right people, yung true people, hindi ka iiwan dahil dun.
Yung right people, makikita ka beyond the achievements. Yung right people, mamahalin ka kahit walang awards. At sana, matutunan mo ring mahalin sarili mo ng ganun. Mahalin mo sarili mo kahit nag-fail ka. Mahalin mo sarili mo kahit hindi ka perfect. Mahalin mo sarili mo not because of what you do, pero because of who you are. Kasi yun ang kulang sa'yo all these years. Hindi achievements, hindi awards. Yung unconditional love for yourself, deserve mo yun. Ngayon, hindi kapag nag-achieve ka pa ng next milestone. Ngayon, as you are, imperfect, human, real. Kasi ang perfect child hindi dapat perfect. Ang perfect child dapat loved, completely, unconditionally, imperfectly. At ikaw, kahit walang award, kahit walang achievement, deserving ka nun. Sana, bigyan mo sarili mo ng permission na maniwala dun. Kasi ang hidden wound, hindi yan mag-heal through more achievements. Yan ay mag-heal through acceptance. Acceptance na enough ka na. Nun pa. Ngayon pa rin. At sana, tandaan mo yan.